Hi guys! It's Dwight Tamayo and welcome back to my channel. Ang pagpili ng kulungan para sa ating mga alagang manok ay isa sa pinaka-importanting factor na dapat nating bigyan pansin o bigyan din para mas matagumpay ang pagninegosyo natin ng layer poultry. More or less 8 years na po kami na nasa egg industry at nasubukan na din namin na gumamit ng wood or kahoy bilang pangunahing material ng ating mga kulungan. Hanggang sa 2 years ago ay nakapag-decide kami na mag-invest ulit ng isang building na napagdesisyonan din namin na ang gagamitin namin kulungan ay made of steel. Nang dahil sa paggawa at pagsishare natin ng videos dito sa YouTube about layer poultry business ay may isang subscriber at viewer na nag-email sa akin na magpapadala siya ng steel cage para ating i-review. Ang steel cage na ito ay galing sa company Chicken Cages PH na pagmamayari ni Mr. Christopher Rhey Salumbides. So i-share ko po yung contact details and information ng company niya bago matapos ang video nito at ilalagay ko din sa description box below. So paki-check na lang po doon. So ito na po yung steel cage na pinadala sa atin ni Mr. Salumbides ng Chicken Cages PH. So ganito po yung forma niya upon arrival sa inyo. So kung mapapansin nyo, andito yung steel cage, ito yung kainan, ang feeder, ito yung angular stand, at nasa loob ng steel cage ang iba pa nating mga accessories kasama ang kanilang box para hindi sila madaling masira in case nasa travel sila. So guys, ito ay pinadala sa atin through AP Cargo. Kapag hindi available yung AP Cargo na tracking sa inyong place, ay pwede din kayong mag-recommend ng tracking sa company para maipadala ang steel cages sa inyo. So simulan na natin i-assemble ang ating steel cage. So yung size nito, yung length, yung haba nito ay nasa 150 cm. Yung lapad ay nasa 42 cm. At ang height nito ay nasa 56 cm. So ibig sabihin ay hindi siya masyadong bulky. So makakatipid po tayo sa ating shipping cost. So guys, kung makikita nyo sa loob ng nakapack na steel cage ay nandito yung isang container. So ito yung nagsisilip ng water tank at sa loob nito ay andito yung mga ibang accessories. So ipapakita ko sa iyo mamaya kung ano yung mga accessories na nasa loob. So yung ibang part ng steel cage ay nandito sa loob. Ito yung nagsisilbing lock sa pintuan or door ng steel cage na dinadaanan ng mga manok. Ito din yung nagsisilbing division sa steel cage ng mga manok. Katatapos lang natin mag-unboxing, ito na yung kabuuang laman ng steel cage na ipinadala sa atin ng Chicken Cages PH na pagmamayari ni Mr. Christopher Rhey Salumbides. Ito yung steel cage. Kung mapapansin nyo, hindi ito yung ordinaryong steel cage lang kasi ito ay hot dip galvanized. So meaning ay sinusok pa ito sa galvanium na kung saan nagkakaroon siya ng extra layer or extra protection. So ibig sabihin mas matagal ang lifespan nito kumpara sa steel cage lang na ordinary na hindi hot dip galvanized. So ito naman yung nagsisilbing division ng cage. Kung mapapansin nyo, ganoon siya. Yung isang division o isang ganito ay yung capacity ay nasa 4 heads. Pero sa buong set na ito ay nasa 48 heads ang capacity nila. Ito naman yung angular stand. So karamihan sa mga ibang companies o ibang steel cage na gumagawa para sa layer poultry ay yung ginagawa nilang stand ay steel bar. So sa company ito, sa Chicken Cages PH, ay angular stand. Kapag pinatong mo dito yung steel cage, ay maganda talaga yung stability kasi flat siya sa surface ng angular stand. At the same time, nakaka-add ito ng reinforcement para mag-hold sa steel cage natin. Ito naman yung feather throw ng ating one set na steel cage. Ito ay 3 piraso. Kung mapapansin nyo ay made of plastic siya. Maganda siya kasi yung back portion niya, kung mapapansin nyo, naka-flat. So kapag dinigit natin ito sa steel cage, ay mabibigay ito ng stability or less na movement kapag kumakain ng manok. Comfortable masyado kapag kumakain ng manok. At sa front na portion nila, kung mapapansin ay nakaslant siya. So hindi mababangga yung palong ng manok kapag kumakain. At meron din siyang mga stopper dito para less ang wastage ng feeds kapag ganitong uri ng feather throw ang ating gagamitin. So meron din itong dalang PVC pipe in which ito yung magiging main line o ng tubig natin na magsusupply sa ating buong steel cage. So ready na ito for installation. Nakaabang na yung mga holes or butas nito na ikiklip na lang natin dyan ang ating mga nipple drinker. Ito yung container na kasabay kanina sa ating steel cage na naglalaman ng ibang pa nating mga accessories katulad ng nipple drinker lid cup. Meron din tayong PVC elbow, may coupling, meron tayong water floater at yung manual tucker or plunger na ginagamit pangdugtong dito sa ating mga steel cage. So ito yung kasamang nipple drinker sa ating mga accessories ng ating steel cage. So maganda ito kasi made of plastic and stainless. So ito ay kiniklip sa PVC pipe para maging inuman ng ating mga alagang manok. So yung ibang company na nagsusupply ng steel cage ay wala silang with cup. So nipple drinker lang talaga. Dito sa Chicken Cages PH na company ay meron silang cup. So ano yung purpose ng cup? Kapag umiinom yung manok dito ay tumutulo yung tubig. So yung sobrang tubig na tumutulo galing dito ay napapakinabangan pa ng ating mga alagang manok dahil umiinom din sila dito. So kapag walang cup, yung tubig na tumutulo dito ay dumediretso sa bottom part or sa baba ng steel cage na kung saan pwedeng mabasa yung mga ipot nila or yung mga dumi ng manok, at ito yung nagkokos ng mas mabaho na poultry. So ito yung elbow at coupling na nagko-connect ng PVC pipe which is our line na para mag-distribute ng tubig sa ating steel cage at ng water tank. So ito naman ang water floater. So ito ay nilalagay sa ating tangke. Next ay yung manual tucker or plier na may kasamang bala na ginagamit para i-connect ang ating mga steel cage. Last ay meron din tayong nuts at saka bolt. Yung una natin gagawin ay i-assemble muna natin yung ating steel cage. Kapag mag-assemble tayo ng steel cage ay kailangan natin ng manual tucker. So ganito ang paggamit ng ating manual tucker. So first, i-retract nyo muna para makapasok ang bala ng tucker. Tapos, ibalik nyo na naman. And ready na siya para gamitin. So, ito yung una natin gagawin. I-assemble muna natin yung steel cage. So, actually, ready na siya. So, idikit na natin siya. Gamit ang tucker. So kapag magta-tucker ka ay dapat i-formahin mo muna siya, tapos i-tucker mo muna sa mga corner bago mo i-tucker lahat para makita mo if may mga adjustments. So guys, ito ay first layer pa lang, meron pa tayong second at third layer na i-assemble. So tapos na yung first layer natin, yung style natin dito para ma-measure natin yung division ng ating steel cage ay ipapatok na natin yung second layer sa first layer para meron tayong guide kung saan natin ilalagay yung mga division. So ilagay natin yung back portion ng ating steel cage. So ito na yung back portion ng ating steel cage. I-coconnect na natin siya sa ating mga division. So sunod na gawin natin ay pwede na natin ilagay ang ating mga lock sa pintuan ng ating steel cage. So ganito na yung paglagay na. Tapos yung pag-lock dito. Pinaporma namin na triangle yung stand. So ito na po ang forma ng ating steel cage na galing sa Chicken Cages Philippines or Chicken Cages PH. Mayroon lang akong minor comments sa steel cage nito. Number one, suggest sa company na magpadala din ng picture or manual na kung paano i-assemble ang stand sa isang set na ito. Number two, kung mapapansin niyo, meron tayong mainline ng PVC pipe. Pero hindi sapat yung naipadalang PVC pipe para ma-connect itong tatlong to sa ating water tank. So, since mura lang naman ang isang PVC pipe at enough na yung isang PVC pipe para ma-connect ang tatlong ito, I think pwede na rin tayo bumili sa pinakamalapit na hardware sa ating location. Or siguro pwede tayo mag-request sa company na kung maaari ay dagdagan yung PVC pipe na ipapadala sa ating one set na steel cage. Number 3 ay kung mapapansin nyo, walang mga stopper yung mga feeder throw na pinadala sa atin. So may posibilidad pa rin na matapon yung mga feeds habang kumakain ang ating mga RTL o ating mga alagang manok. Pwede rin siguro na i-request din natin na padalan tayo ng mayroong mga stopper yung ating feeder throw. So dapat ay nasa 2 hanggang 3 tao yung mag-assemble ng steel cage na ito. Kasi mahirap kapag ina-assemble na yung steel cage sa angular stand natin. So kailangan talaga may tumulong na tao para ma-set up ang buong steel cage. Sa mga viewers natin dyan na interesado talaga mag-put up ng poultry at magsimula ng poultry business, ay nire-recommend ko ang steel cage na ito. Number 1, napaka-smooth and fast na makipag-transact ka sa kanilang company. Number 2, swak to sa mga beginners kasi napakadaling i-install. Number 3, high quality ang materials na ginamit nila sa paggawa ng steel cage na ito, which is made of hot dip galvanized. So yun pinaka-importante kasi nagbibigay ito ng extra protection at lifespan ng ating steel cage. Number 4, ito ay proven and tested. Kung makikita nyo sa kanilang Facebook page, marami itong positive reviews and feedbacks na galing sa kanilang mga customers. So legit talaga ang company ito. Mapagkakatiwalaan at subok na. This is not a sponsored video. So lahat po ng sinabi ko ay based on my own opinion. So sa ating mga viewers at subscribers na interesado mag-set up ng layer poultry business, ang pinaka-importanting tanong ay magkano ang isang set ng steel cage na ito na galing sa Chicken Cages PH. So ito po ay nasa 7,000 pesos plus shipping fee. So value for money, okay siya, approve siya, at sulit na sulit siya. So kung i-rate natin siya ng 0 to 10, 0 being the lowest and 10 being the highest, ay bibigyan natin siya ng 9 points. So sa mga interesado na mag-inquire at bumili ng steel cage na ito, ay pwede nyo makontak ang Chicken Cages PH sa kanilang Facebook account at naka-flash sa inyong screen ngayon ang buong contact details nila. Ilalagay din namin sa description box below ang information ng company Chicken Cages PH. Sa muli ay gusto kong magpasalamat sa company Chicken Cages PH owned by Mr. Christopher Rhey Salumbides Sa tiwala na may review ang kanilang product na steel cage. At sa ating mga viewers na patuloy na nanonood sa ating channel, marami po tayong pag-uusapan about layer poultry farming. Kita-kita po tayo sa ating mga future videos. Huwag niyong kalimutan na isubscribe ang aking channel, Dwight Tamayo. At isubscribe niyo rin ang channel ni Tinmay Arsenas. At pindutin ang bell para ma-update po kayo kapag meron kaming mga bagong videos. At sana guys ay may natutunan na naman kayo ngayon. Happy poultry farming! Bye!